Hi guys, so as you can read in the title below, I'm going to be sharing you the step-by-step process on how I got approved in Google Adsense and how I get to earn money even though I haven't met yet the requirements of YouTube regarding the watch hours and the number of subscribers. And of course, I'm going to be doing it in English and syempre charot lang. So yun. So before anything else, I am Bern, and if you are new to my channel, thank you for dropping by. At kung nakailang balik ka naman na dito, thank you sa pagbalik. Ayun nga, i-share ko sa inyo kung paano ba ako na-approve kasi dun sa last vlog ko, ito, ang dami ko na-receive na comments, PM, and even email asking me if legit ba yun or if totoo ba na I got approved in Google AdSense and I get to earn money. Of course, legit lang tayo and totoo yun. Kita nyo naman, pinadalhan ako diba ng verification PIN ni Google AdSense. So, ano ba yung ginawa ko? So, step 1, ay, teka lang, before para step 1, diba, naging vlogger nga muna ako before I decided to start this vlogging journey. So, that's the main reason kung bakit ako na-approve. So, paano ba? Isa-suggest ko or I can recommend to those people na nahihirapan na magpataas ng subscribers at mapataas yung watch hours nila na an alternative way and an easier way is to be a vlogger first. So, una muna sa lahat, paano ba maging vlogger? Kailangan pag-isipan mo muna kung ano yung hosting na gagamitin mo. Bianca, ano ba yung hosting? Bern, ano ba yung hosting? Hosting is like kung saan mo i-store lahat ng files or content sa magiging website mo or sa blog site mo. So, like me, I'm using HostGator. Ayan. So, HostGator ko, hina-host yung mga vlogs ko. So, after mong makapag-decide kung anong hosting platform ang pipiliin mo, kasi marami. Merong GoDaddy, Bluehost, SiteGround, and HostGator, and a lot more. So, yun. After ng hosting, ang papag-iisipan mo naman ngayon is yung domain mo. So, ano ba yung domain? Domain is like the site address mo sa online world. Parang, halimbawa, ang ganda ko.com, charot. So, yun, like me, ang sa akin ay burnify.com, meron din akong mybloggerbodies.com, meron din akong biancaelinarberto.com, and a whole lot more. Yes, meron akong blog sites. So, yun, isipin mo lang kung ano yung domain na gusto mo na makilala ka as a blogger. And then, after that, once na kapag may hosting ka na, na-secure mo na din yung domain mo, it's time for you to install WordPress. WordPress, gagamitin natin as a platform para makapag-start ka ng blog. And then, kapag na-start mo na yung blog mo, you only have to create at least 5 pages. Tapos, yung 5 pages na yon, make sure that they have at least 500 words each. Oo. Kasi chine-check ni Google AdSense kung may enough content ba yung mga pages mo. And diba, kapag ka nag-upload naman tayo ng video sa YouTube, diba gumagawa rin naman kayo ng description. So, yun nga lang, medyo matagal kapag ka YouTube kasi nga merong requirements na kailangan ganito yung watch hours mo and kailangan ganito yung number of subscribers mo. Unlike kapag may vlog ka, it's either dun ka na lang gumawa ng content na of course naman marami ka naman masasabi kung Tagalog or pwede rin naman English. So yun, kailangan lang talaga minimum of at least 500 words kada page. And then, make sure din na meron kang terms and conditions dun sa site mo in privacy policy. So, yung mga bagay na yun, pwede mo naman siyang i-generate kasi meron namang mga sites na nagbibigay or mapapagkuhanan mo ng template na medyo i-modify mo na lang kung regarding dun sa content ng site mo. So, basta madali lang yung copy-paste, and then copy, modify, and then paste sa site mo. So, yun. Dapat din make sure na wala kang draft pages or draft post
So, katulad nito, ito yung isa sa mga vlogs ko, travel vlogs, yan, Imbirdify that ko. So, yan, after mo ma-secure yung mga pages mo na meron ng mga content, that's the time that you can apply for Google Adsense. So, kapag ka naman nakita ni Google Adsense na complete yung website mo, like, you have content na yun nga, minimum of 500 words per page, at meron kang terms and conditions, tapos privacy policy, chances are talaga, you will get approved. And once you get approved, you will receive an email. So, ganito yung ma-receive mo ng email. Yan. So, kapag na-approve ka na ni Google AdSense, yun na, mayroon ka lang makikita dun sa AdSense account mo na script ads na ipipaste mo, ka-copy mo, and then ipaste mo dun sa website mo. And then from there, you can start earning. Kasi lahat na magiging visitors mo dun sa blog mo, you will get to earn money na or percentage dun sa ads. So, paano mo magagamit yung blog mo para ma-increase yung watch hours and number of subscribers mo sa YouTube naman? Kasi 'di ba sabi ko nga dun sa una kong video na to earn from AdSense, there are a lot of ways. So, pwede kang content host, pwede kang yun nga, yung blogger, and then pwede kang YouTuber. So, ang maganda kasi kapag vlogger ka, habang iniintay mo na ma-reach mo yung requirements ni YouTube, nag-earn ka na. Kaysa doon kapag inintay mo siya na nag-concentrate ka sa pagiging YouTuber, and yun nga, medyo hirap ka naman complete yung requirements ni YouTube para ma-monetize ka, diba, sayang naman yung time na pwede ka na mag-earn. So, ayun, ang ginagawa ko, gumagawa pa rin ako ng content ko sa YouTube like this. So, ginagawa ko pa rin tong content na to, tapos i-upload ko siya sa YouTube channel ko, and then at the same time, dahil hindi pa naman to mag-earn dito sa YouTube ko, gagawa ngayon ako ng vlog dun sa vlog ko. And then, yun, konting description, konting content, ganyan. Tapos, kumbaga, introduction ng video ko. And then, yung video ko from YouTube, i-embed ko siya dun sa vlog ko. So, imagine, syempre, lalagyan ko ng mga keywords yun, ng mga tags, yung sa vlog ko. So, chances are, mag-a-appear na siya sa search engine. So, magkakaroon na ng mga visitors yung site ko, and at the same time, they get to watch my videos, my vlogs. And yun. So, ganun lang. So, habang hintay akong makompleto ko yung requirements ni YouTube, nag-earn na ako, diba? So, it's really possible, and if you're gonna ask me if it's legit, of course, legit siya, kasi nga, you're a vlogger, and yun naman, you're just stepping up the game of being a vlogger. So, yun. So, kung may question ka, like, kung paano mag-install ng WordPress or anything na hindi mo medyo na-confused ka, you just comment down below, and I'll try my best to do a vlog about it or do an explanation video about it. So, again, thank you for watching, and this is me, Bago. I hope you get to learn